narito ako sa isang lugar di ko maintindihan. Nakikipagsapalaran sa buhay na ang hantungan ay kawalan. Denumero ang galaw ng tao, bawat gawin ay may presyo. O narito ako sa isang lugar na hindi ko maintindihan. Daing ng tao'y di pinapansin, lilipad ng hangin. Pagkain sa araw-araw, hindi malaman paano pagkakasyahin. Lalong yumayaman kapag mayaman